Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinasabi ni Juan Bautista sa kanyang pangangaral, "Darating na kasunod ko ang isang makapangyarihan kaysa akin. Ni hindi ako karapat dapat magkalag ng tali ng kanyang mga panyapak. Binibinyagan ko kayo sa tubig, ngunit bibinyagan niya kayo sa Espiritu Santo." Hindi nagluwad, dumating si Hesus mula sa Nazaret, Galilea, at siya'y bininyagan ni Juan sa ilog Jordan. Pagkaahon ni Hesus sa tubig, ay nakita niyang nabuksan ang kalangitan at bumababa sa kanya ang Espiritu na gaya ng isang kalapati. At isang tinig ang nagmula sa langit, "Ikaw ang minamahal kong anak, lubos kitang kinalulugdan." Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. A few years ago, ay meron akong nakilala. He was a Catholic, an old man. He was a Catholic. Pero as he grew older, he stopped practicing as a Catholic. And when I met him, nakilala ko siya, isa lang ang tanong niya sa akin. Sabi niya sa akin, "Father, if you can answer this one question, I will return as a practicing Catholic." Alam niyo ang tanong niya? Bakit si Hesus nagpabinyag kay Juan? Why would Jesus even submit himself to the baptism of John? Para maintindihan po natin, we have to remember that the baptism of John is for sinners. Para sa mga makasalanan, ang binyag ni Juan. Kaya ibig sabihin, yung mga pumipila para magpabinyag kay Juan, yun yung mga nakarecognize that they were sinners and in need of baptism. And Jesus was sinless. Walang kasalanan si Jesus. So kung walang kasalanan si Jesus, bakit siya pumila and he was rubbing elbows with sinners? The answer is to show us the God we have, especially on how God looks at every sinner in this world. Kaya nga very consistent si Jesus. Hindi lang siya nagpabinyag, rubbing elbows with sinners, kundi tatanungin po natin, sino ba yung madalas na nakakasalamuha at kasama ni Jesus sa Ebanghelyo? Sinners, hindi ba? Sila ang mga kinasama ni Jesus. And he would even say at one point in the gospel, "I did not come to call the righteous but sinners, to bring them back to God." Para kay Jesus, he was sent to bring sinners back to God. Para kay Jesus, hindi dapat itinuturing na salot ang mga makasalanan. Hindi dapat ituring na pabigat, na pinandidirian o kinamubuhian ng mga makasalanan. Because if that is how God looks at us, then lahat tayo salot.
Lahat tayo dapat pandirian at kinamumuyan because we are all sinners. But now Jesus is changing that perspective that we have a God na ang tingin sa atin ay mga mahahalaga, na kahit makasalanan, may halaga sa paningin ng Diyos. Kaya nga sa Ebanghelyo, hindi lang mahalaga. Ano ang sabi ng tinig na nagmula sa langit? Sabi pa nga niya, "You are my beloved Son." Ibig sabihin, kahit yung makasalanan, they are children of God. Anak din sila ng Diyos. And that is how precious we are to God. Sinners though we are still precious in the eyes of God. Pero sana, yan ang unang babaguhin din natin. Bakit? If there is one thing that is so sad, kung meron mang isang nakakalungkot sa mundo natin, it's the way we look at sinners. Yung mga nagkamali, nagkasala, how do we look at them? Do we look at them the way Jesus looked at us? The answer is no. Kaya nga ang mundo natin, this world would like to get rid of sinners. Bakit? Ang turing ng mundo at ng mga tao sa mga makasalanan, salot, marumi, na dapat kamuhian at pandirian. But now let us change that perspective. Sana maging katulad din tayo ni Hesus. Kung si Hesus lumapit, nagpakababa para magpabinyag kahit wala siyang kasalanan para sa ating lahat, ganun din naman sana ang tingin natin, lalong-lalo na sa mga itinuturing ng lipunan na makasalanan. Let us not get rid of them. Instead, sana, katulad ni Jesus, let us exert effort, let us reach out to them para maibalik din natin sila sa piling ng Diyos. Para matagpuan nila ang Diyos at maranasan nila ang Kanyang pagmamahal at pagliligtas. Getting rid of sinners doesn't help. What helps them is when we reach out to them and make them feel they are still important in society. Na kahit nagkasala sila, may halaga pa rin sila, na hindi sila pabigat sa lipunan. Finally, napakaganda din ng gaya ng sabi ko kanina, when Jesus was baptized, the Father declared Him as His Son, pleasing to Him. At iyan po ang biyaya ng binyag sa atin. When we were baptized, we have become sons and daughters of God. A privilege we do not deserve. A privilege we do not merit. Wala tayong pwedeng nagawa o magawa para maging karapat-dapat tayong maging tunay na mga anak ng Diyos. But that is how good God is. That is how loving God is to us. Na kahit hindi tayo karapat-dapat, pinagkalooban pa rin niya tayo ng karapatan, pribilehiyo, na maging mga tunay na anak niya. Kaya sana ang hamon din sa atin is, tanungin sa sarili, ako ba ay nabubuhay bilang isang tunay na anak ng Diyos? At ako ba ay nabubuhay na kalugod-lugod sa Diyos? Ngayong kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon, let this be our reflections. First, you look at Jesus. Wala naman siya talagang pangangailangan ng binyag.
Pero nagpabinyag siya para maipaalala sa atin, even sinners are precious in the eyes of God. Para sa atin din, let us live truly as children of God, living a life that is pleasing to our Father in heaven.